Hello everyone! So I'm so happy na dumating na tong in-order ko na Crayola Supertips from Shopee. So I will put the link of the shop on the description below. Yan. So ito na siya. Actually, binuksan ko na siya sa office kanina. So excited. So, yan. Nasira ko pa nga yung yung bukasan. So, this Crayola Supertips, lagi ko siyang nakikita sa mga nagbo-bullet journal, yung mga fina-follow ko like Amanda. And, yan, excited ako na i-try siya. So, hirap na hirap akong alisin. Hindi ko alam na meron pala siyang kinakabitan sa loob. So, I bought this from Shopee. The name of the shop is Amspec. Maganda yung packaging niya. So, galing lang to sa Muntinlupa. Malapit lang sa office namin yung shop nila. Yan, may free pa ako ng mechanical pencil. I really love it. Tapos 0.5 pa yung yung tip. So, may iba't iba silang color. At ang napunta sa akin ay purple. So, iyan, meron na siyang LED sa loob. Tapos may free pa ako na 12 pieces na LED. Thank you so much, Amspec. Okay, so this is the packaging nila. So, Amspec. Yan. Nakakatawa talaga. Excited ako. So, ngayon, isa-swatch natin yung mga kada kulay ng Crayola Supertips. Let's start with... Okay, I will just write the title. Oh, it's so pretty. So, this is the black one. Actually, yung colors niya is not so pigmented. Para kang gumamit ng highlighter. So, this is I think the burgundy. Then the red. Orange. So, sana someday soon, yung 100 colors yung mabili ko na. I think nasa 1,000 plus. So, ito ay nabili ko lang ng 270 at free shipping pa. Salamat sa Shopee sa free shipping voucher. And this is the yellow-green. It's really pretty, you know. Kasi para lang siyang highlighter and hindi siya nag-smudge and hindi siya nag-ghost sa likod ng paper. Hindi kagaya ng nag-ghost sa'yo. So, yan. Ito naman yung blue-green. Then, the sky blue. So, mamaya, tatry kong isulat siya doon sa aking bullet journal. So, you will see. The purple and lavender, and then the fuchsia, the pink, and the peach. Grabe, I think mapapalitan nito yung Stabilo Pen 68 ko. Joke lang. But like how I use my Stabilo Pen 68 very often, siguro gagamitin ko rin to ng madalas. So, there you go. Ito yung 20 colors ng Crayola Supertips. Yan. Ang ganda.
yan, looking forward tayo sa 100 colors soon. And yeah, and I hope that you like this video. Thanks for watching.